di ba? Kahapon. Ganda ng view. Ay, Wow. Wala pong ganda. Oh, Sambales. Bakit? Oh, Sambales na yun eh. Bakit? Ano yun? Anong hindi meron? ganyan yung alon, di ba? Eh, dito nga, malakas kasi ngayon yung alon. Kaya ganyan. Ang ganda na, ano. Diba parang, ewan mo. Tsaka maganda kasi kahit na ano, yung ano oras pupunta yung anak mo, te? Beach. Children, let's play at the beach. Ay, joke lang. Iba pala. Saan ba yung way namin? Alam nyo, ang ganda dito. Tapos, mga ganyan yung mga kubo nila, oh. Ayan, kubo. Ayan. Tapos, doon ang way. Punta tayo doon sa way. Kung saan. Ate! Ude! Malis. Ayan. Di ba ang ganda ng ano nila? Pwede ko yun mag-overnight. Nag-overnight nga kami. Then, oh, diba? Look at the view. Tapos makikita mo yung dagat doon. Tapos yan. Kagabi hindi kami nakapag-swimming kasi no night swimming. Sabi. Kaya ganyan. Oh, diba? Doon, ayan. Yan yung ano namin. Diyan kami na room. Yung kinuha namin overnight. Hindi ko alam kung magkano. Kasi syempre nakisabay lang ako dito. So, libre ito. Sila ate yung in charge sa mga charge fee. Kasi nga, siguro mga hindi ko alam kung magkano mamaya yung bills na babayaran. And then, di ba yun? O, di ba? Kaya lang, the sun is not, lumabas na din naman yung sun. Tapos, ganyan. Ang ganda ng view. Oh, diba, diba? Medyo maramdaman mo na yung init. Actually, hindi pa naman. Kaya mainit na. Ayan yung ano dito, lugar. Tapos yan. Dito. Tapos doon sila nagbe-video kayo. Kaya dito, maganda dito kasi walang limit yung video kay kahit hanggang kailan kakakanta. Kanta ka lang ng kanta dyan. Doon. Punta na. Ay, hindi tayo pwede doon. Dito ako. Hindi pwede kasi i-ano ko to sa YouTube. Oh, alam mo naman si YouTube, sometimes may pagka-strike. That's why. Diba ang ganda? He? Who? Wah! We? Wo? Oh, eh. Ah, diba? Maganda. Basta ang ganda dito. Well. Ha? Ah, okay. Wait lang, video ko. Ang ganda ng sound ng dagat. Malakas yung ano niya. Malakas yung ba? Yung iwan ang ito. Hindi, okay lang yan, oh. Sound of the sea. Wait. Sound of the sea. Sa dagat. Walang pwedeng makakaligo. Kasi wali. Water is coming. Yeah. That's the water. Diba? Hee! Oh. Hop.
Okay, stop, stop. Yun. Over there. Okay, yes. Yes, yun. Yan. Okay, may isang mag-swimming. Okay. Pag ikaw lang mag-isa o dito ka na lang, oh. Kaya lang nakakatakot, makakunin ka ng tubig sa dagat. Joke lang.